sunod-sunura. Kay bangin mahulo si Kapitan kung himayura. Pangailay tira pagsayaw kung pamustura. Ay, kay masiganahan pahira hindi ra pagkala. Hala na isahipan at pamurutan. Kung dili matapos silhigaw iya panggala. Kailan mo paligid masunod nga magtuturan sa pastilan. Bisa pa umura rin pagkalan kay mapayungan. Sunod-sunura. Kay bangin mahulo si Kapitan kung himayura. Pangailay tira pagsayaw. Okay, damo-damo salamat Honorable Councilor Joey Season. Likewise, sa natong Kapitana, newly installed Barangay Chairman ang Barangay Habag, Honorable Chairwoman, rather, Jessica Baguino.